may minor na siya, hindi mo na mister pang i-choke. Ayan, okay na. Yun lang talaga naging problema natin, hard starting. Hindi na delay yung silinyador kasi okay mga boss, dahil wala tayong pasok. Ayan, so magme-maintenance check muna tayo sa ating Muse 40 dahil hindi ko na masyadong nagagamit yung aking Muse 40. Eto, magto-troubleshooting muna tayo or titingnan natin yung dahilan kung bakit hard starting yung ating motor. Ngayon ang plano ko, maandar naman siya, pero siyempre medyo hard sa umaga. And yun lang nga, pansin ko talaga medyo kinakapos. Hindi ko alam kung sa gasolina o sa kuryente. Kaya check natin yung bawat isa. Unahin ko dito sa ating spark plug o buhiya. And sa kanyang mga accessories wire hanggang sa CDI. Check natin. Meron ako ditong ginawang ayan, tester. Sariling tester lang yan. Para at least kahit paano malaman natin kung gumagana pa yung ibang linya ng ating wire. Yan yun lang nga, syempre para ma-check talaga natin kung saan nanggagaling, kung saan nagkakaproblema, kung sa carburetor ba, manifold, kuryente, accessories wire, o sa ating ignition coil, or sa ating spark plug. Una ko ang tinignan dito syempre ay yung ating spark plug o ating buhuya. Tinanggal ko muna yan para mas ma-check natin ang mas maigi. At yun na nga, makita talaga natin kung gaano kaganda pa yung inilalabas na kuryente. Actually may lumalabas pa sa dire-diretso, hindi patlang-patlang. Yun na nga lang, hindi na gano'ng kalinaw yung inilalabas niya. Katulad nung bago pa yung ating buhuya. Kaya malamang sa lamang ay isa ito sa mga dahilan, yung spark plug natin. Dire-diretso naman yung pag-spark ng ating spark plug. So, pero hindi siya ganun kaliwanag, pero dire-diretso pa rin. Siguro sa kalumaan ng spark plug, pero goods pa yung linya ng ating kuryente sa coil, sa tingin ko. Siguro sa kalumaan na lang dahil kita nyo naman ang kulay ng ating spark plug. Pagkatapos nga ito, kinabit ko na sa negative yung ating test light at ating titingnan naman yung fuse ng ating motor. Bali, checkin din natin baka hindi na gumagana yung fuse o yun, actually gumagana pa naman magkabila. Kaya sigurado tayo na ayos pa yung fuse. So yun guys, tinusok natin sa live wire sa kulay brown ng CDI. Yan yung live brown. Then connect natin sa negative ng ating battery. Buksan natin. Pag umilaw, goods pa. Ayun, umilaw. So goods yung live wire ng ating CDI. Patayin ulit natin. Tusok naman natin sa ground na kulay black. Tusok sa ground natin sa kulay black. Then ito, lipat naman natin dito sa positive. Yun, umilaw agad. So dalawa nang okay. Live ground at saka yung ground ng ating kulay black. Okay. Then, ang sunod naman natin ay itong kulay orange na nagsusupply ng kuryente doon sa ating ignition coil. Yun, doon natin malalaman talaga kung luma lang yung ating buhiya o spark plug. O baka talagang dahil sa naka-battery operate lang tayo at bago yung battery natin. So, try natin tusok dito sa kulay orange na nagsusupply ng kuryente sa ating ignition coil. Guys, natusok na sa kulay orange na nagsusupply dun sa ating ignition. Yun, nakakulik na kulay orange na yan. Ayan, papuntang ignition. And eto na nga, may ilaw siya. So, goods yung live ground at saka yung ground natin kulay black and yung nagsusupply ng kuryente sa ating ignition. So, yun guys, okay yung CDI natin, okay yung ignition, yung supply ng CDI sa ignition. So, possible na kaya medyo, pero maganda pa rin naman yung labas na kuryente doon sa ating spark plug kahit medyo luma na. Pero para mas maganda, papagtan ko na rin yun. So wala tayong problema sa kuryente. Maganda yung kuryente talaga. Okay yung ating regulator, okay yung ating CDI, okay yung supply ng CDI sa ignition. So hard starting, yung lagi ang problema. Yung lagi ang mga comment sa mga old na video ko. Kasi ngayon, hindi na ako masyadong nagbablog talaga about sa motor kasi nga syempre hindi naman talaga tayo professional na mekaniko. Kumbaga pag minalaman lang ako sa ibang
mekaniko, isinishare ko din para at least yung katulad ko na nagsimula sa hindi marunong, may matutunan, makatipid. Yun lang nga, maalagaan yung motor, lalo na kung araw-araw natin ginagamit. Isa na lang yung titingnan ko sa ating karburador. So, susubukan ko lang siyang pihitin muna yung mixture niya. And, ito naman kasi na-tune up ko na Okay pa naman. Okay naman yung mga langis. Air filter. Kaya, yun. Isa na lang. Yung sa carburetor na lang. Kailangan makuha natin timing para hindi siya hard starting. So, ayan, pinahit ko na nga yung mixture ng ating carburetor. Bari sinagad ko muna pa pasok. Then, yun na nga, inikot ko ulit, pabalik ng isang ikot lang mga idol. Dahil yun na nga, tutunuhan natin o kukunin natin yung tamang tono ng ating carburetor. Ito na nga, medyo hindi siya nag-start. Kaya, bali na-adjust ko pa siya ng kalahating ikot. At yun na nga, finally, nakuha rin natin mga idol. Okay mga boss, yan, nakuha natin. Set kalahating ikot. May minor na siya, hindi mo na mister pang i-choke. Ayan, okay na. Ilan talaga naging problema natin. Hard starting. Syempre, yun muna yung check talaga natin sa kuryente. Sa ating CDI. And yun na nga. Timing lang talaga dito sa carburetor. Finally, umayos din. Hindi na delay yung silinyador kasi inaayos na rin natin yung clearance.